Hi guys, samahan nyo ako. Pupunta ako ng Ng Gobyerno. Kukunin ko yung ayuda galing sa SSS. Nung last week pa ako nag-sign ng form, tapos ngayon lang tumawag. Kaya ano, samahan nyo ako guys. I-claim ko lang yung ayuda natin sa SSS. Medyo nakabike lang ako ngayon eh. Kasi mahirap mahirap bumiyahe. Mahirap, mahal lang tricycle. Nakabike lang muna ako. See you guys. Kanan tayo dito. Ayan, malapit na ako. Dito na ako sa ano, Lores, SM Lores. Pagkakanan tayo dito sa may Jollibee. Tapos nandiyo na yung ano, nandito na yung Ng Gobyerno. Ayan o, may mga nakapila. Ayan, dito tayo. Dito tayo ng ayuda. Okay. Yeah. Malapit na kami. Kunti na lang. Makakasok na ako. Ito na lang po, makakapasok na ako. Makukuha ko na yung ayuda. One week ako nagantay para dito. Ayan, nakuha ko na yung aking ayuda. Sana ako dito sa ano, sana ako sa DIY shop. May bibili na ako. Tama ko yung kaibigan ko ito. Shoutout naman dyan. Shoutout sa channel ko. Nako, sila pala. Hindi konti lang yan. Natumila ka na kasi. Salamat sa mga staff na ano,
pa yung schedule. Kaya bukas na ako mamalengke. Okay. Papabot mo kumadyak. Paano masabi? Robek lang kasi ako ngayon. Hihingal na ako Stay connected lang tayo. God bless. Peace out.